secret mo? May nakahook up ako na taga-simbahan. Nagdasalan kami. Grabe, prayerful. Masyadong malamig. So, nag-init yung katawan ko. Nag-open ako ng isang app. Tapos, merong isang nag-chat sa akin bigla. Tinanong ko na agad. Sabi ko, G ka ba? Tapos, sabi niya, G naman. Tapos, nag-send ako ng picture. Kasi pasabog tayo. Pag kumalat yun, at least, masarap ako doon. Ganon! Parang ayaw niya daw tumuloy kasi kilala niya daw ako. Dati kasi akong nagsasakristan. Ganon! Paglabas ko sa nanay ko, pak! Nakakendeng na. Doon ako dinadala ng tita ko dati kasi nakatira ako sa tita ko. Tinry niya akong ituwid pero tumuwad. Nung mga nasa simbahan pa ako, nakukutuban ko na rin siyang body. Pamilyado siya. Meron siyang mga Jonakis. Ganun. Ikaw, sinubukan ka bang ituwid ng iyong kaanak pero ang nangyari, imbis na ikay matuwid, ikay tumuwad. May mga kaibigan akong bading na tinanong ko dati kung kailan nila nalaman na bading sila. Ang sagot nila, bata pa lang daw sila alam na nila. And for sure, yung mga kamag-anak na nakapalibot doon sa mga kaibigan kong yun, sinubukan na baguhin pa kung ano yung gusto nilang mangyari sa buhay nila. O kung sino sila. Ipasok sa ganito, ipasok sa ganyan, pero sa iba talaga pumasok. Charot tuwid harot. Sabi nga nila, hindi natin kontrolado kung ano ang gugustuhin ng isang tao. Pero ang pinakamahalaga dyan, marunong tayong rumespeto. And as for people na mayroong mga pamilya, pero humahanap pa ng iba. Bakit naman po? Ano po bang meron? Gusto niyo po ba ng talong kesa sa tahong? Ay nako, bakit hindi tayo marunong makontento? Bakit? Bakit may hinahanap pa tayong iba? Bakit pa nagpakasal? Bakit pa nagpamilya? Kung hindi marunong makontento. Kasi ang tao, wala naman talagang kakontentuhan sa buhay. Huwag mo masyadong ibahin yung pandinig mo dun, ha? Kasi mag-iiba yung meaning. Kakontentuhan. May kakontentuhan ka ba? O ibang kakantuhan, whatever. Basta, ang mahalaga, marunong tayong rumespeto. Kabisyo. Anyway, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, magkasama tayo. Kapiling ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rocky Teram. At ngayong gabi, samahan mo ko sa isa na namang patikim ng mga people na favorite ang Friday night. Kasi nga, gabi ng lagim, gabi ng mga mahihilig sa rated SPG. As in, Super Pagner Secret File. Pumasok akong sweet. Lumabas akong bitter. Pwede ba yun, kabisyo? Na pumasok ka ng sweet, tapos lumabas ka ng bitter?
Kung sa bagay, minsan talaga pumapasok tayo sa trabaho na masayang-masaya tayo. Tapos kapag tumagal na, ayun, ang pakla na ng pakiramdam. Ay, iba pala yun. Charot. With Harot. Anyway, kabisyo, abangan nyo yan sa aking pagbabalik. Kapiling mo ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG. As in, Super Bacchanal Secret File. Hira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro Zone.